Hello mga kaibigan, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa ibabaw ng Recto Overpass. Yan, kung inyo po nakikita, yan po yung matraffic na yan papuntang Quiapo. Tapos yung sa kaliwa, yan naman po yung pupuntang Moraita, tapos Dangwa hanggang Blooming Treat. Ito mga lodge, yung Isitan, yan po yung ating pupuntahan po mamaya. Ito kung papunta ng Quiapo, talagang malimit yan na traffic kasi nga po dun sa may simbahan, dyan po yung ginagawang terminal ng mga jeep at ibang mga bus. Hintuan po nila kaya nata-traffic. Kapag nandito pa kayo sa Maynila, mag-iingat pa kayo sa mga mandurupot at sa mga manggagancho, sa mga scammer po rito. Naku po, kailangan so doble ingat po kayo rito. Napakarami po niyan dito. Kahit na sa panahon ngayon, di pa rin po sila nawawala. Ito mga lods, yung LRT, yan po yung hanggang sa may Masinag, mula po rito sa may Recto, napakalayo na rin po niyan. Bali, dumadaan po yan dito sa Maynila, hanggang sa may Marikina, Quezon City, hanggang doon sa may Rizal. Kaya kumbaga napaka-komportable po niyan. Kung manggagaling po kayo ng Marikina, ng Quezon City, sa may Cubao, papunta po kayo rito sa Divisoria, napaka-mabilis na po yan na inyo pong sakyan kaysa po mag-jeep kayo. Ito naman mga lods, yung terminal ng G-Liner, tapos ito yung jeep na papuntang Pasig. Dito rin ako nakasakay dati noon nung wala pa akong motor. Mula po rito sa Quiapo hanggang sa may Pasig Palengke. Tapos yung G-Liner naman mula po rito sa Quiapo hanggang dun po yan sa may Rizal hanggang sa may Taytay. Ito mga lodge, yung ating pupuntahan, yung Isitan. Bali matagal na rin po ito na mall. Dito mga kaibigan, sa paikot ng Isitan, napakarami ako nakita at napansin mga kababaihan, tapos mga iba mga kalalakihan na mga nandito nakatambay. Siguro may negosyo sila rito kaya lagi sila nakatambay sa paikot po nitong Isitan. Eto mga lods, mga kaibigan, yung Isitan, bali dati pong pangalan po nito ay Joymart. Ang Joymart mga kaibigan ay tinoy po yan noon pong 1979. Pero yung Isitan, ang pinakaunang Isitan mga kaibigan, nandun po yan sa may Carriedo, sa may Santa Cruz. Bali tinoyo po yun noong July 27, 1980. Pero mga kaibigan, itong nasa Recto, ito po yung tinatawag na Isitan Cinerama. Bali tinayo po ito noon pong 1988 kung hindi po ako nagkakamali, pagkatapos gawin yung sa may Carriedo. Ito rin mga kaibigan, yung tumatayong headquarters ng mga Isitan. Parang sa ngayon mayroon silang 5 branches. Yung ito nga po yung sa may Recto, tapos sa Carriedo, tapos yung sa Cubao. Hindi ko lang po sigurado kung meron pa po sila sa may Magsaysay Boulevard, sa may Santa Mesa, tapos sa may Pito Ason, sa may Quezon City. Ito mga lods, papunta tayo doon sa kabila, sa may Evangelista Street, at ipapakita ko naman po sa inyo yung kabilang side po nitong Isitan. Dito po yan sa may Evangelista. Dito mga kaibigan, sa may Isitan Recto, nagtrabaho rin po ako rito sa may Jollibee. Matagal-tagal din po ako dyan nagtrabaho noon, kaya medyo kabisado ko po talaga itong Isitan Recto. Tapos dito sa may parting ito ng papuntang dun sa may Rizal Avenue, sa may Avenida. Ito mga kaibigan, yung LRT station ng Recto Avenue. Tapos ito yung sa side ng Evangelista. Yan po yung makikita po natin na parte ng Isitan Recto sa may Evangelista Street. Dati mga kaibigan, talagang sobrang dinadayo po talaga itong Isitan. Napakarami po rito mga namamasyal, magpapamilya, hanggang sa mga magkakaibigan na namamasyal po rito. Ito po talaga isa sa mall na mga dinadayo. Ito na mga kaibigan, nandito na po tayo sa loob po ng mall. Ayan yung Jollibee kung saan po ako nagtrabaho po dati. Ito, medyo hindi na rin po ganun karami yung mga tao po na nandito, yung mga namamasyal. Halos mangilan-ngilan na lamang po yung inyo po makikita po rito. Bali dito lamang sa ground floor, parang yung iba, mga nagsisipagdaan lang. Hindi po talaga sila namimili o kaya naman nagsa-shopping po rito. Pero tingnan po natin sa may bantang taas kung ganun pa rin po karami yung mga tao po na namimili po rito. Doon mga kaibigan, sa taas napakaraming mga sale na mga damit at iba pang mga binibenta po rito sa mga stall po rito. Napakaraming sale po rito kaya maganda rin po rito mamili kasi malaki po yung inyo pong madi-discount kapag ganito na maraming sale po rito. Ayan mga lods, 46 years na pala itong Isitan. Kaya kumbaga napakatagal na po talaga ng Isitan. Ito mga kaibigan, yung Avenida. Bali, andito ako ngayon sa may Odeon. Tapos ito yung papuntang monumento, Rizal Avenue, ilalim ng LRT. Dito marami rin po kayo rito kung pwedeng mapamili mga kaibigan. Napakarami rin palaga rin pong tao rito sa may Avenida, sa may Recto. Isa rin tong sikat din dati ng mga pasyalan kasi dito makikita mga kaibigan sa lugar na to dati yung mga sikat na sinihan noong unang panahon. Ito po talaga yung pinaka-sentro dati noon ng Maynila na grabe, halos dito po talaga lahat ng sinihan na magaganda nung panahon na yun.
Pero mga kaibigan, dahil nga sa paglipas ng panahon, bali wala na rin gaanong mga nagmo-mall, kahit naman sa ibang mga mall siguro hindi na rin ganoon karami yung mga tao di katulad dati. Pero napakasarap din kasing pumunta sa mga mall, lalo na ngayon na mainit. Napakasarap dito magpalamig kasi nga po napakalamig ng mga aircon dito yan sa mga malls. At sa paglipas ng panahon, katulad ngayon, puro deliver na. Kaya kumbaga, di na rin nagpupunta at kumakain sa mga malls ng mga tao. Kaya nasa bahay na lang. Yun lamang po mga kaibigan. Salamat po sa panonood. God bless po. Thank you.